Magandang araw po mga kaibigan. Maririnig natin ang kwento ng isang ama na matagal na pinarusahan ang kanyang sarili dahil sa isang desisyong labis niyang pinagsisisihan. Siya ay si Panying. Hindi ako nakapag-aral, kaya tanging pakikisaka at pagtitinda lang kung ano-anong gulay lamang ang aking hanap buhay. Dahil sa hirap, sinikap kong pag-aralin ang aking mga anak para hindi na nila maranasan pa ang pagdarahop na aming pinagdaanan ng aking kabiyak. Subalit minsan hindi umaayon ang tadhana sa ating mga plano. Ida, ano ba naman? Kanina ka pa pabiling-biling dyan sa higaan. Panying. Ano ba gumugulo sa isip mo, ha? Dalawa na ang kolehiyo natin. Tapos may dalawa pang nasa high school. Paano natin pagsasabay-sabayin ang pagpapaaral sa kanila? Ang dami na nating utang. Kaya natin yan. Ano ka ba? Sabi ni Jinky kanina, tatrabaho na muna siya. Saka na siya magkukulehiyo kapag tapos na ang Kuya Kevin niya. Ano sabi mo? Umayag ka ba? Kaya nga hindi ako mapalagay eh. Hindi siya titigil sa pag-aaral. Pero Panying... Kahit mabaon tayo sa utang, basta wala sa kanilang titigil sa pag-aaral. Si Kevin malapit ng graduate. Dahil paunti-unti ang kinukuha niya mga subject. Ganon din ang gagawin natin kay Jinky. Basta walang hihinto. Wala. Ay, nako, kabigan na rin bagahe ko. Ay, siya na ba rito yung bahay ng mga apo ko sa pinsan? Mukhang nawawala na yata ako ba? Ale, Ay, Ineng! mukhang ang bigat ho ng bitbit nyo. Oo nga eh. Tutulungan ko na po kayo. Ay, salamat. Saan po ba kayo pupunta? Meron ka bang kilalang pamilya Fernandez dito? Fernandez? Oo. Ay, si naman Poldo po yun. Poldo. Oo, yun si Poldo. Doon nga ako pupunta sa kanila. Ah, sige po, ihahatid ko ho kayo. Naku, maraming salamat. Hulog ka ng langit. Wala pong ano man yun. Akin na po yung mga gamit nyo. Ay, Ako na pong bibit-bit. Panying! Buti naman nakarating ka, pare. Halika, tagay ka muna. Ay, mabilis lang ako, ha? Oh, ito naman, hindi ka pa nga nakakaupo eh. Upo ka muna! Happy birthday, Poldo. Oh, thank you. Siya ka pala. Oh, bakit? Yung pinsan ko, si Ate Huling. Si Huling. Narito ngayon. Oh. Naghahanap ng makakasama sa bahay niya sa Maynila. Ha? Kasi mag-isa na lang siya. Kahit daw teenager, ayos lang. Kapag aaralin niya pa raw. Naisip ko, hindi ba may dalaga ka? Si Jinky. Pasasamahin ko sa Maynila. Oo. Sayang naman ito, pare. Hindi naman sa ano, pero may kaya yung pinsan namin eh. Wala kasing asawa, kaya mag-isa lang sa buhay. Pasamahin mo na si Jinky. Mabait yan. Libre ka na sa gastusin. At makapag-aaral pa sa maayos na eskwelahan ang anak mo. Pag-isipan mo, pare. Anak, mag-iingat ka doon, ha? Opo, Nay. Ikaw na ang bahala sa anak namin, Ate Huling. Ay, oo, huwag kayo mag-alala. Aalagaan ko si Jinky. Salamat. At saka mukha namang napakabait na bata nitong anak niya. Kaya nasisiguro ko malayong mararating niya. Kapag nagkasakit si Jinky, o kung may ano man dinaramdam, ipaalam mo agad sa amin, Ate Huling, ha? Oo naman. Huwag kayong mag-alala. Ay, Jinky, anak. Po. Mag-aaral ka mabuti, ha? Opo. Masakit sa amin na mawalay ka, pero gusto kong matiyak ang kinabukasan mo, kaya titiisin namin ang nanay mo ang pangungulila sa iyo, anak. Pangako po, Itay. Pagbubutihin ko po ang pag-aaral. O siya,
Paano ba yan? Kami aalis na. Mag-iingat kayo, ha? Hindi. Po. Kapag may natabi kaming pera ng nanay mo, bibisitahin ka namin, ha? Mag-iingat ka, anak. Ayan. Nakapaglinis na ako ng bahay. Magre-review na ako para sa exam namin bukas. Ay, sino ba to? Kung makakatok naman, para na magigiba ang pinto. Sandali! Ay, sino po kayo? Uy, may dalaga pala rito. Si Chang. Nasa kusina po. Sino po kayo? Chang! Chang! Grabe. Chang! Kanyata ni Chang huling. Ay, naku, pagpasensyahan mo na si Leandro, Jinky. Ayos lang po yun, Chowling. Napapadalas yung pagpunta dito. Kasi pinalayas na naman ata nung papa niya. Barumbado kasi yun Nagdadrugs nga yata yan, kaya ayaw kong nagpupunta yan dito. Kaya lang minsan naaawa rin ako Malapit po siya sa inyo. Ako lang ang nalalapitan niya. Sa iba naming kapatid hindi siya pinapapasok sa bahay. Chang! Ay nako. Ayan na naman. Uy, sakto Makikikain na rin ako. Ikukuha ko po kayo ng pinggan. Dali lang. Ayos ang ampun mo, Chang Dalaga ba yan? Oy, Leandro. Kung ano man yung iniisip mo, tumigil ka, ha? Dadaan ka muna sa ibabaw ng aking bangkay. Grabe ka naman, Chang. Hindi ko naman nahahayaang umabot dyan. Malay mo, hindi naman pumalag. Ano ka ba? Biro lang. Huwag mo, no? Ginabi na ako. Tulog na yata si Chowling. Bubuksan ko pinto. Lalagay ko na lang itong payong dito sa may tabi ng pinto para matuyo. Kanina pa kita hinihintay. Leandro, bitiwan mo ako! Doon tayo sa garahe. Bitiwan mo ako! Huwag ka maingay. Kung ayaw mo, gibuang ta. Bitiwan mo sabi ako! Dito. Alam mo bang matagal na akong hihigil sa'yo? Bumalik ka. Bitiwan mo sabi ako Linti ko. Ako makahilig ko. Ginagalit mo ko. Sabi ko, huwag kang malikot. Nawala siya ng malay. Teka. Bakit parang hindi na siya humihinga? Hindi. Napatay ko yata siya. Hindi. Hoy! Bilisan mo na at baka maiwan ka ng bus. May mga nilagay akong halamang gamot dyan, ha? Ilaga mo pagdating mo doon. Oo, ako na bahala rito. Ay, nako. Ay, hina pa naman ang katawan ng anak mong yon. Ito ang mahirap na malayo siya sa atin, Kasi kapag nagkasakit, hindi natin maalagaan. Kaya nga ako pupunta na ron, di ba? Linda, pwede ba? Ikalma mo lang yung sarili mo. Kasi sabi ni Ate Huling, ilang araw na siyang may sakit kaya nag-aalala ko. Siya. Sige, naalis na ako, ha? Agad akong tatawag pagdating ko roon. Oo, sige Panying, balitaan mo agad ako, ha?
na kaya yung bahay ni na Ate Huling? Uy, bakit may mga tao? Mali yata ito. Mukhang may patay ditong pinaglalamayan eh. Ay, baka sa kabilang bahay. Ate Huling! Ay, dito na ba ang bahay mo? O, parang may lama yata. Bakit ka umiiyak, Ate Huling? Patawarin mo ako. Ano? Patawarin mo ako. Bakit ka humihingi ng tawad? Ang patay ay ang anak mo. Ang anak ko? Si Zenke? Bakit? Bakit mamamatay ang anak ko? Hindi ba't sabi mo may sakit lang siya? Patawarin mo ako. Hindi Tuloy. ko masabi sa isa telepono. Totoo nangyari. Nasaan ang trabaho yan? Zenke. Oh, Diyos ko. Alam mo. Hindi. Zenke, bumaho ka dyan. Hindi totoo patay ka lang. Hindi totoo. Nanaginip lang ako. Hindi patay ang ako. Hindi siya mahaling mamatay. Zenke! Zenke, anak! Anak! Bakit nandiyan sa trabaho, anak? Gumising ka, anak! Gumising ka! Narito na ang tatay mo! Gumising ka, Zenke! Nakikiramay ako, Nida. Hanggang ngayon, ang dinudurog ang puso ko kapag naiisip kong wala na si Jinky Poldo. Hindi ko maipaliwanag ang sakit. Naintindihan kita. At ang pinakamasakit pa, dahil hindi namin mapanagot ang gumawa nito sa kanya. Wala kaming pera. Wala kaming ebidensya. At isa pa, ayaw na ni Panying na bumalik sa bahay ni Ate Huling. Baka raw kung ano pa magawa niya. Pasensya na kayo. Wala rin akong magawa. Wala rin akong may tutulong sa inyo. Awawa naman si Jinky. Awawa naman ang anak namin. Napakabait siyang bata para mamatay sa ganitong paraan. Panying, ilang linggo ka nang hindi kumakain at natutulog ng maayos. Siguro, kung nakapag-aaral ako noon, dahil hindi tayo hikaos ngayon. Siguro, hindi ko kailangan pasamahin sa isang taong hindi naman natin lubos na kilalang anak ko para lamang makapag-aral. Panying, Kasalanan ko, Lida, kung bakit nangyari ito sa anak natin. Ako may kasalanan. Ako ang umukay ng kanyang libingan. Ako may kagagawa ng lahat ng ito. Hindi totoo yan. Wala may gusto mangyari ito sa anak natin, Panying. Huwag mo sanang sisihin ang sarili mo. Kasalanan ko. Kasalanan ko lahat. Ako ang pumatay kay Jinky. Panying. Ako ang pumatay sa anak natin.
Dahil sa pagkukulang ko, kaya mahirap tayo. Kaya kailangan natin ipamigay ang anak natin. Dahil hindi ko maibigay ang maayos na buhay para sa kanila. Ang ako ang dapat sisihin sa pagkamatay ng ating anak. Panyi! Ako! Hindi ka na naman kakain, ha? Panying, magdadalawang buwan na mula nang mamatay si Jinky. Napapagod na rin ako sa iyo. Mula lang ako. Gusto ko na rin mamatay. Makinig ka sa akin. Si Jinky kailangan nawala sa atin. May 3 ka pang anak. Kailangan mong mabuhay para sa kanila. Alam ko masakit. Pero hindi tayo pwede sumuko. Habang nabubuhay tayo, hindi tayo pwede sumuko. Hindi na nga natin nabigyan ng hustisya pagkamatay ni Jinky. Hahayaan mo pa bang maging sanhi na pagkasira ng buhay nating lahat? Ang ginawa ng lalaking yun na lumapastangan sa ating anak? Ha? Mabuhay ka! Para man lang kay Jinky! Para man lamang sa anak natin! Hindi naging madali sa atin ang lahat. Pero tama si Nita. May 3 pa kaming anak na umaasa rin sa atin, sa amin. Kaya kahit napakahirap, pinilit kong bumangon. Madalas may mga pangyayari sa buhay natin hindi natin maunawaan kung bakit nangyayari. Pero marahil, kasama sa mga pagdaraanan natin habang tayo'y nabubuhay ay ang sakit at pagdurusa. Ngunit ang mahalaga ay matutuhan nating lumaban at magpatuloy sa kabila ng mga masalimuot na karanasang yun. Ako po si Panying at ito ang aking buhay. Ang bawat pagsubok, kapag ating nalagpasan, ay tiyak na mag-iiwan sa atin ng malaking aral sa buhay. Mga nagsiganap, Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor, Rosana Villegas, Janelle Benjamin, at June Legaspi sa papel na Panying. Naglapat ng angkop na tunog, Jenny Mutiang, sa musika Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Migar. Creative Consultant, Phil Cruz. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Lamaron. Sa direksyon nila June Martin Legaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, isa na namang kwento na kapupulutan nyo ng aral sa buhay ang inyong maririnig. Ito ay ang kasaysayan ni Feli. Hindi kami nakapagkulayo ni Martin. Ulilang lubos na kasi siya. At ako naman, dahil naging sakitin na si Itay, kaya naman pinili ko magtrabaho na lang upang hindi na siya mahirapan pa. Hanggang sa maging mag-asawa kami ni Martin at magkaroon ng 2 anak. Kahit hindi kami mayaman, tahimik naman at masaya ang aming buhay. Oh, Cheryl, anak. Bakit hindi ka ba nakabihis?
Aalis na tayo. Nay, kaya na lang po mamasyal. Bakit? Teka, masama ba ang pakiramdam mo? Masakit po. Dibdib ko na. Ano? Po. Nahihirapan ako. Huminga. Oh, Diyos ko. Bakit ka nagkakaganyan? Hindi ako alam, Nay. Sabihin nga po namin, madalas ganito ko. Hindi maaari ito. Hindi na kami lalabas. Dadalhin ka na lamang namin sa doktor. Kailangan malaman natin kung bakit ka ganyan. Ano kaya ang resulta ng mga pagsusuring ginawa sa apo ko, Feli? Hindi ko po alam, Itay. Pero nag-aalala po ako sa anak ko. Natatakot po ako. Baka mabigat ang sakit niya. Mahirap talaga ang problema ang puso. Malamang, malaking gastos yan. Pwede. Tatay Ompong. Ito na po si Martin, Itay. Oh, Martin, anong sabi sa'yo ng doktor? Oo nga. Ano raw sakit ang ating bunso, Martin? May sakit daw sa pusong anak natin. Ano? Oh, kaya pala lagi siyang hinihingal at nahihirapang huminga. Kawawa naman ang apo ko. Bata-bata pa pero may sakit na sa puso. Nangyayari daw talaga ang ganito, Itay. Yung ibang araw, nakikita ang sakit. Sanggol pa lang. May mga na-o-operahan na raw. Si Cheryl, anong dapat nating gawin para gumaling siya? Kailangan daw siyang operahan. Oh, Diyos ko. At malaking halagang kailangan natin. Saan natin nahanapin yun, Martin? Saan? Saan ka galing, Feli? Sabi ni Itay, kanina ka para umalis. Hindi ka na naman pumasok sa pabrika. Sa DSWD, Martin. Naghingi ako ng tulong. Anong sabi nila? Tutulong naman sila. Pero hindi raw nila maaari sagutin ang lahat ng gastusin. Marami din kasi silang tinutulungan eh. Naghanap din ako ng tulong kanina. Pero walang makapagpahiram ng pera sa akin. Masyado raw malaking halaga yun. Baka raw hindi ko mabayaran. Anong gagawin natin, Martin? Gusto kong mailigtas ang buhay ng ating bunso. Ayaw siya mawala sa atin. Lolo, nasaan po sina Inay at Itay? Ang tatay mo, apo, pumasok sa trabaho. Ang nanay mo naman, nagpunta doon sa isang ahensya ng gobyerno at nagbabaka sakaling makatulong sila sa iyo. Kawawa naman sina Inay at Itay. Nahihirapan dahil sa akin. Apo, huwag kang umiyak. Baka makasama sa iyo. Naawa po ako sa kanila, Lolo. Dati, masaya kami. Pero ngayon, dahil sa pagkakasakit ko, malungkot na ang buhay namin. Apo, Nahinto na rin ako sa pag-aaral. Lolo, gagaling pa po kaya ako? Mabubuhay pa po kaya ako? mabubuhay ka pa, apo. Huwag kang mawala ng pag-asa. Hindi ka pababayaan ng Diyos.
lagi ka lang mag-pray sa kanya. Feli, halika na. Kumain na tayo. Alam ko hindi ka nakapagluto dahil may inaasikaso ka. Kaya bumili na lang ako ng lutong ulam bago pa ako umuwi. Ikaw na lang ang kumain, Martin. Wala akong gana. Mula nang malaman natin ang sakit ng bunso natin, lagi ka na lamang nagpapalipas ng gutom. Baka naman ikaw ang magkasakit yan. Martin, hanggang ngayon, hindi pa rin maoperahan ang ating anak. Araw-araw, daragdagan yung bill natin sa ospital. Anong gagawin natin? Huwag kang panghinaan ng loob. At huwag mo rin ipakikita kay Cheryl na nanghihina ka. Hindi makabubuti yun sa kalagayan niya. Hindi mo ako masisisi kung magkaganito ako. Ang bigat na problema dumating sa atin. Hindi bali na nga ako na lang ang magkasakit. Huwag lang ang ating anak. Makakaraos din tayo, Feli. Maniwala ka. Hindi ibibigay sa atin ng Diyos ang pagsubok na ito kung hindi natin kaya. Pero ano nga ang solusyon? Ano? George, marami na bang nakontak ang grupo ninyo sa mga kaklase natin ng high school? Ay, naku, marami na, Jonah. Oh. Oo, at excited silang umattend, ha? Very good. Ako din excited nang makita silang lahat. Ako man. At malaman ang nangyari sa kanila after 20 years. Kaya lang, may isa tayong classmate na hindi ko alam kung a-attend eh. Sino? Si Feli. Oh, yung muse natin noon? Oo. Oh, bakit mo naman nasabi na hindi mo alam kung makakapunta siya sa reunion? Ayaw niya ba? Kasi matagal nang dinala sa bahay nila ng isa kong kagrupo yung invitation. Oh. Pero hanggang ngayon, wala siyang response. At ang balita ko pa, nasa ospital daw yung anak niya at may sakit. Ganun ba? Oo. Kawawa naman pala. Alam ko na. Ako na yung kakausap sa kanya. At ililibre ko na rin siya sa contribution natin. Oh? Para masiguro natin ang pagdalo niya. Ang galing mo talagang mag-isip. Okay yun, ayos yun. Hindi na siya makakatanggi. Ako nga si Feli. Sino sila? Feli, ako si Jonah. Yung kaklase mo ng high school? Chana? Yes. Ay! Chana Rodriguez? Correct. Oh, Chana! Ano, kumusta ka na? Eto, nagbabalik bayan. 2 buwan yung bakasyon ko dito sa Pilipinas. Sa US na ako nakabase. May family ka na ba? Oo, pero isa lang yung anak namin. Kasama ko sila dito ng husband ko. Oh, ikaw, kamusta ka na? Uy, may reunion tayo next week, ha? Oo nga pala. Nabasa ko yung invitation nyo. Pero nawala na sa isip ko ang tungkol dun eh. Kuwan, may mabigat kasi kami problema, kaya hindi ako makaka-attend. Tungkol ba yun sa anak mo? Nalaman namin na nasa ospital siya. Yeah. Oh, Chana. May sakit sa puso ng anak ko. Kailangan siyang maoperahan. Siya ang bunso namin ni Martin. Pati nga trabaho ko, napabayaan ko na dahil sa paghahanap ng makakatulong sa problema namin. Feli, huwag ka nang umiyak. Harapin mo ng masaya at matatag ang problema. Paano ako magiging masaya sa ganitong sitwasyon namin? Gipit na kami dahil sa problema namin. Maglibang ka. Mag-relax. Dumalo ka sa reunion natin. Wala ka namang aalalahanin sa contribution dahil sinagot na kita. Pero
Parang hindi ko kaya, Jonah. Oo, Feli. Ang problema, hindi yan aalis sa buhay natin. Tayo ang dapat magpaalis sa kanya. At magagawa natin yon sa pamamagitan ng pagharap sa kanya ng buong tatag. Sige, hindi masama umiyak. Pero naman, kung lagi mong gagawin yan at manghihina ka, yun ang mali na. Salamat sa inyo, Jonah, George. Naging masaya ako sa reunion natin. Talaga? Kahit na paano, nakalimutan ko yung problema namin. Napuna ko nga kanina. Tawa ka ng tawa. Buti naman yun. Lalo na nung sumayo kami ng grupo ko. Paano? Ang laki ng tiyan niyo. Oo nga. Ang tataba niyo pa. Ang titigas mo ng katawan. Ano ba yan? At least, no? Napatawa namin kayo. Siya nga pala, Ay. yung ibibigay nga pala natin kay Feli, Jonah. Ay, oo. Hindi ko nakakalimutan yun. Ito na nga, oh. Ano? Yan. Anong ibibigay? Ito, kunin mo yung sobrang to. 100,000 laman yan. Mhm. Ano? Makakatulong yan sa'yo. Feli, nag-ambagan kaming lahat na dumalo ng reunion. Para naman matulungan ka. Jonah. Tutulong din sa inyo ang Rotary Club namin, ha? Nakausap ko na sila. Yes, pati yung foundation na connected kami ng husband ko. Maraming salamat sa inyo. Hindi ko malilimutan ang kabutihan niyo. Talaga po, Inay? Magagamot na ako. Oo, anak. Tinulungan tayo ng mga classmate ko ng high school. Salamat naman po. Gusto ko na umuwi at makapag-aral po ulit. Magyayari na yun, anak. Basta ituloy mo lang ang pagpe-pray mo para maging matagumpay ang operasyon na gagawin sa'yo. Opo, Itay. Nay, pwede ko po kayang pasalamatan ang mga classmate ninyo? Oo naman, anak. Oo. At gagawin natin yun. Feli, ang sabi ng doktor, maaari na nating i-uwi si Cheryl bukas. Baka dahil naging tagumpay ang operasyon sa kanya. Salamat sa Diyos. Tiyak na matutuwa ang mga kaklase ko pag nalaman nila ang magandang balita. Alam mo, marami akong natutuhan sa naganap na ito sa buhay natin. Ako man, Martin. Mga aral na magiging lakas ko sa patuloy na pagharap sa buhay. Nasa kolehiyo na ngayon si Cheryl. Tunay ng kung magiging matatag lamang tayo, ay matatagpuan natin ang kalutasan ng ating suliranin. Ako po si Feli, at ito ang aking buhay. Masaya at matatag nating labanan ang mga suliranin upang ito ay ating mapagtagumpayan. Mga nagsiganap, Jonel Benamin, Chiquit del Carmen Amor, Rosana Villegas, John Legaspi, at sa papel na Feli, Susan Robles. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Mutia. Sa musika, Buboy Salonga. Supervisyong teknikal nila, Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant, Phil Cruz. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Selma Corporal Alcantara. Sa direksyon nila, June Martin Legaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay.
Magandang araw po mga kaibigan. Isa na naman pong kasaysayan na kapupulutan nyo ng aral sa buhay ang inyong maririnig. Ito ay ang kwento ni Kaloy. Nobya ko pa lamang si Josie. Lagi ko na siyang sinusunod. Kahit na siya may kasalanan, laging ako ang nanunuyo para lang kami magkasundo. Nanatiling ganito hanggang maging mag-asawa kami. At ito rin ang dahilan kaya isa lamang ang aming naging anak. Yun kasi ang gusto niya. Ang kabaitan kong ito ay kanya namang inabuso. Bakit mo nagawa sa akin to, Josie? Mahal na mahal kita. At laging sinusunod. Kaloy! Lahat ng gusto mo sinisikap kong ibigay. Ano pa bang kulang ko? Sabihin mo. Wala kang pagkukulang. Kasalanan ko. Nagpabuyo ako sa mga kaibigan ko kaya ako natukso. Pero mahal kita. Kayo ng ating anak. Josie! Sana bigyan mo pa ako ng isa pang pagkakataon. Pinapangako ko, hindi ko nasasaktan ng damdamin mo. Hindi na kita pagtataksilan. Ano po, inay? Tinatawad ni Kaloy ang walang iyang babaeng yon? Mahal na mahal kasi ng kapatid mo ang babaeng yon. Ano ba naman yung si Kaloy? Masyado siya nagpapatalo sa damdamin niya. Kaya yun tuloy, inaabuso siya ng Diyosing yun eh. Eh, kung ako lang ang masusunod, ang gusto ko nga, hiwalayan na ni Kaloy si Josie. Ay, naku. Hindi siya mabuting ina at asawa. Alam niyo, inay, kung ako ang naging asawa niya, baka napatay ko pa siya eh. Inay, kailangan subaybayan natin ang babaeng yun. Hindi ako naniniwalang magbabago na siya. Ay, ang sweet naman ni Greg. Nag-send pa ng picture niya dito sa akin sa cellphone. Kitang-kita ko ang kanyang kagwapuhan. Ang gwapo-gwapo niya. Nay, nakaluto na po ako. Ano ba naman, Ani? Ba't ka ba nang gugulat? Nakakainis ka eh. Sorry po kung nagulat ko kayo. Gusto ko lang naman pong malaman ninyo na nakaluto na po ako. Pwede na po tayong kumain. O sige na, kumain ka na. Total, hindi naman uuwi yung tatay mo ngayon. Mamaya na lang ako kakain. Sige na, iwan mo na ako. Opo. Hindi alam ni Inay. Nakita ko kanina yung picture ng lalaking ka-text niya. Sino kaya yun? Tsaka, bakit ang saya ni Inay? Naka-text siya. Niloloko na naman ba ni Inay si Itay? Mano po, Lola Tinding? Salamat, Apo. Oo, mukhang pagod na pagod ka. Kakatapos ko lang po kasi maglaban ng mga damit namin, Lola. Ha? Bakit? Nasaan na magaling mong ina? Pag-alis po ni Itay kaninang umaga, umalis na rin siya. Kanina pang umaga? Opo. Ako nga rin po naglinis itong bahay eh. Ayos din naman yan nanay mo, no? Pinagtrabaho ka rito habang siya naglalakwatsa. Saan siya nagpunta? Ewan ko po, hindi ko po alam. Pero sabi niya, huwag ko raw sasabihin kay Itay na umalis siya. Naku, Diyos ko. Mukhang may ginagawa na naman kalukuhan niyang nanay mo. Madalas nga po may ka-text siya. Talagang, ang babaeng yun, oo. Daig pa, makating gabi. Kawawa naman si Itay, Lola.
Ano ba sasabihin mo sa akin, Kuya Nando? At pinapunta mo pa ako dito sa inyo. Kaloy, kapatid kita. Kaya nagmamalasakit ako sa iyo. Kaya tanggapin mo sana kung anong sasabihin ko, ha? Eh, ano nga ba yun? Ang walang hiya mong asawa. Nakita ko, may kahalikang lalaki sa isang restaurant. Ano? Kuya, baka naman nagkakamali ka lang. Nagtagal ako sa lugar na yun. Kaya natitiyak ko si Josie talaga yun. Pero, nangako siya sa akin na hindi na niya ako lulukuhin uli. Dapat kasi hindi mo na pinatawad pa ang babaeng yun nung una eh. Dapat ipinakulong mo na lang. Kuya, Kaloy, hindi na magbabago pa ang ganong klaseng babae. Naku, babaliw ka talaga, Diyos. Hindi ka nakakasawa. Baka mamaya sinasabi mo lang yan dahil kasama mo ko. Pero kapag sawa ka na, itatapon mo na lang ako parang basahan dyan. Hindi ko gagawin yun sa'yo. Ako pa. Baliw na baliw ako sa'yo. Ay, teka lang. Hoy, sandali, gabi na eh. Bakit? Kailangan ko na umuwi. Mag-check up na tayo dito sa motel. Bakit ka ba nagmamadali? Baka kasi dumating yung asawa ko, makahala tayo. Iiwan mo na kasi yung lalaking yun. Hindi ka naman niya mapaligaya sa kami. Kasama nila tayo. Ano? Saan naman tayo pupunta? Doon muna tayo sa probinsya. Sa may amin. Habang nagpapalamig. Pagkalipas ng ilang buwan, saka tayo babalik dito sa Manila. Gusto ko isama ang anak ko. Kunin mo na lang siya pag nakabalik na tayo rito. Nay, bakit may dala kayong maleta? Saan po kayo pupunta? Ay, aalis na ako dito. Habang wala si Kaloy, sasama na ako kay Greg. Niloko niyo na naman si Itay? Nay naman! Bakit niyo na naman ito ginawa? Ang bait-bait naman ni Itay ah! Hindi ko na siya mahal. Kaya nga makikipaghiwalay na ako sa kanya. Para hindi ko na siya lukuhin pa. Samahan niyo. Hindi na kayo naawa sa kanya. Tumigil ka! Ay, lalo namang mahirap kung habang buhay akong magtitiis sa kanya. O, ikaw ha? Maganda ka. Dahil pagbalik ko rito, kukunin na kita. Hindi! Ano? Hindi ako sasama sa inyo! Aba, Masama kayo! Dito na lang ako kay Itay! ay nay, Kuya Nando, napasal kayo. Nalaman kasi namin kay Ani na lagi ka malungkot. Lagi ka raw walang ganang kumain. Anak, kalimutan mo na ang babaeng yun. Hindi siya karapat-dapat sa iyong pagmamahal. Tama si Inay. Ibuhos mo na lang yung pansin mo sa pagtatrabaho. Mabibigyan mo pa ng magandang kinabukasan ng pamangkin ko. Ginagawa ko naman yun eh. Kaya lang, pagdating ko dito sa bahay, hindi ko maiwasang maalala si Josie. Napakasakit ng ginawa niya, Kuya. Mabuti pa, bumalik ka na lamang sa bahay natin. Dati ka namang nakatira doon nung binata ka. Oo nga, Kaloy. Doon hindi mo maalala walang yan si Josie. Tama. May mag-aasikaso pa sa inyo ni Ani. Greg, lumikas na tayo.
Tayo na lang ang naiiwan sa lugar na ito. Oo, kukunin ko lang yung mahalagang gamit natin at pera. Ay, naku, kung bakit naman kasi dito mo pa ako dinala sa bayan nyo eh. Ayan tuloy. Inaabot tayo ng malakas na bagyo. Huwag mo na akong sisihin. Hindi ko na makakalain mangyayari yun eh. Eh, bilisan mo na, oh! Malaki ng baho! Josie, parang umuuga ang bahay natin ah. Oo, Greg! Ay, nako. Babagsak ang bahay, Greg! Ay, Greg! Babagsak na! Nay, alis na ako. Baka malate ako sa trabaho. Ay, alam mo anak, natutuwa ako. Abay, masigla ka na ngayon. Mag-isa yung pagtatrabaho. Nakabuti ho yung paglipat namin dito ni Annie. Si Ani, umiiyak. Bakit anak? Anong nangyari sa'yo? Tumawag po si Lola Berta. Ang nanay ni Josie? Opo, Lola. O anong sabi niya? Ay, napinsala daw po nang nagdaang bagyo ang lugar ni na inay. Nasira po ang bahay nila at patay na po sila. Ano? Si Josie? Patay na? Josie, asawa ko. Sa kabila ng ginawa mo, nasasaktan pa rin ako sa sinapit mo. Wala na po si inay. Itay. Kung hindi siya umalis, kung hindi siya sumama sa Greg na yon, marahil buhay pa siya ngayon. Paano na po kaya ako ngayon? Mag-isa na lang po ako. Anak, hindi ka nag-iisa. Naririto ako. Hindi kita pababayaan. Sabi po ni inay, hindi raw po kayo tunay kong ama. Kasi 2 buwan na raw siya buntis. Napakasal po kayo. At alam niyo raw po yun. Ipinagtapat niya pala sa iyo yun. Anak, totoo yun. Nabuntis siya nang matukso siya sa isang nakainuman niya. Pero sa kabila nung nalaman mo, hindi ka sumama sa kanya. Dahil mahal ko po kayo. Oh, At masama po si inay. Niloko niya po kayo. salamat sa pagmamahal mo, anak. Kayo lang po ang tatay ko. At mamahalin ko po kayo habang buhay. Anak ko. May apo na ako ngayon kay Annie. Sila ng kanyang asawa ang aking kapisan. Nanatiling lihim sa lahat ang tunay niyang pagkatao. At yun ay hindi ko pinagsisisihan. Ako si Kaloy. At ito ang aking buhay. Hindi hinahayaan ng Diyos na maapi sa mahabang panahon ang may mabuting puso. Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Susan Robles, Jun Legaspi, Chiquit del Carmen Amor at Lionel Benamin sa papel na Kaloy. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Butia. Sa musika Buboy Salonga. Supervisyong teknikal nila Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Selma Corporal Alcantara. Sa direksyon nila June Martin Legaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay.
Mga kaibigan, sa araw na ito ay maririnig po ninyo ang testimonya ng isang nilalang na nais ibahagi ang kanyang kwento upang kapulutan ng aral. Siya po ay si Crispin. Magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming pagsubok ang dumaan sa aking buhay. Subalit sinikap ko pong malampasan yun dahil batid kong yun ay bahagi ng pagharap sa mundong magulo at mapanukso. Naglipa na sa ating lipunan ang mga bagay na tila mahirap paglabanan kung kaya tayo'y natutukso upang gumawa ng pagkakamali at kasalanan. Pakinggan po ninyo ang aking kasaysayan na harinawang kapulutan ng isang magandang aral sa buhay. Melba? Crispin! Oh, Crispin, malaya ka na! Melba, salamat sa Diyos. Napagkaraan ng 10 taon, nakalaya na rin ako. Oh, Aimee! Aimee! Nay! Halika! Dali! May sorpresa ako sa'yo! Itay! Anak! Anak, payakap nga. Namiss kita ng gusto. Itay! Anak ko, dalagita ka na, Amy. Opo! 10 taong ka ba naman kasi sa loob ng bilangguan? Ang dami-dami ko ng pagkukulang sa inyo at kailangan kong makabawi. Ay, sandali lang ha. O, Amy, ikaw na munang bahala sa tatay mo at ipaghahanda ko lang siya ng Sige, makakain. gutom na nga ako. O, dyan muna kayo. Opo! Ang laki mo na talaga. May boyfriend ka na ba? Ay! Ang Itay naman. Wala pa po sa isip ko yan. Dahil nagko-concentrate muna ako sa pag-aaral. Mabuti naman, anak. Labis akong nalulugod nang marinig sa iyo yan. Saka ng boyfriend. Kapag nakatapos ka na at handa ka na sa mga ganong bagay. Gusto ko po muna makatulong kay Inay. Ang laki po ng sakripisyo niya sa amin habang nakakulong kayo, Tay. Tama ka. Ayos yan, anak. Hindi birong maging isang ama't ina na pinagsasabay. Opo. Teka, si Dindo. Naku, nasa barkado niya na naman siguro si Kuya. Dapat tinutulungan niya kayo dito sa mga gawaing bahay. Sanay na po kami ng Inay. Amy, kapatin mo nga ako. Pasaway ba kuya mo? Po? O sige, huwag mo nang sagutin. Eh, Dahil nahulaan ko na. Tay. Kahit ang mga bata pa kayo, dati ng sutil ang kuya mo. Siguro naman po magbabago din siya. Dapat noon pa. Tay. Anak, ngayong nakalaya na ako, babawi ako sa inyo. Pangako yan. Oh, anak. Madaling araw na. Saan ka ba nanggaling? Nakatulog na nanay at kapatid mo, kaya ako na lang ang naghintay sa'yo. Wala naman akong sinabing hintayin niyo ako Sara niyo na nga yan. Hanggang ngayon ba, hindi pa rin nawawalang hinanakit mo sa akin? Bakit? Madali bang kalimutan na ang aking ama ay naging masama? Dindo. Hindi naman kayo makakapagkaila Dahil na yan, kalalabas nyo lang sa piitan. Dahil sumama kayo sa grupo nyong akyat bahay gang. Dala ng matinding pangailangan natin. Hindi kami masaya na ang ipinapakain nyo sa amin araw-araw ay galing sa pagnanakaw. Nagkataong kapit sa patalim lang ako, anak. Kapit sa patalim? O sadyang dati nyo nang gawain ng mga barkada nyo yan? Dindo. Wala kaming kamalay-malay na ang bawat kanin at ulam na aming isinusubo ay galing pala sa inyong pagnanakaw. Ikaw na. Huwag mong isumbat sa akin lahat ng yan dahil kayo man ay nakinabang. Mas mabuti pang hindi na lang kami nag-aral ni Amy kaysa naman binabato ng mga tao sa amin ang masama niyong gawain. Masama na kung masama.
Napilitan lang akong gawin ang mga bagay na labag sa aking kalooban dahil sa pag-intindi ko sa inyong pamilya ko. At kung ikaw ang nasa kalagayan ko, saka mo lang siguro maiintindihan ang ginawa ko. Anak, Inay, gising pa pala kayo. makikiusap lang sana ako sa'yo. Huwag mo nang paulit-ulit na sinusumbatan ng itay mo. Ipagtatanggol na naman ninyo. Naaawa na ako sa kanya. Nay, naaawa kayo sa isang taong masama. Huwag mong kalilimutan. Siya pa rin ang inyong ama. Pues, gusto kong malaman ninyong ikinahihiya ko siyang maging isang ama. Lapastangan! Sabihin pa man nating minsan siyang naging masama. Bakit? Wala na ba dyan sa puso mo at kalooban ang pagpapatawad sa isang amang nagkamali at nagkasala? Ha? Hanggang kailan mo dadalhin ang matinding galit at buot sa dibdib mo, ha? Hanggang kailan? Hanggang ako'y nabubuhay! Dina! Magbalik ka rito! Kinakausap pa kita! Huwag mo akong tatalikuran! Dina! Amy, napakalaki ng naging pagkukulang ko sa inyong magkapatid nang ako'y mapilang ko. Itay, huwag na po nating ungkatin pa ang nakaraan. Tapos na po yun. Malaya na kayo. Sa pagkakataong ito, handa na akong magbagong buhay, anak. Nasa inyo po yun para patunayan ang bagay na yan. Bigyan lang sana ako ng isa pang pagkakataon ng lipo ng ating kinagalawan. At sana, matanggap na ako ng kuya mo dahil nais kong makabawi sa lahat ng aking naging pagkukulang sa inyo. Huwag po kayong mag-alala. Darating din ang araw na matatanggap kayo ni Kuya Dindo. Crispin, bakit hindi ka pa magpahinga? Iniisip mo pa rin ang anak nating si Dindo? Melba, anong pwede kong gawin para mawala ang tindi ng galit at hinanakit siya sa akin? Bigyan mo na lang siya ng pagkakataon na makapag-isip-isip. Mahal ko kayong pamilya ko. At kung meron man lang sa inyong nagdaramdam sa akin, hindi na ako mapalagay. Nauunawaan kita. Gusto kong maayos ang gusot naming dalawa ng anak kong si Tito. Buti naman natsimpuhan ka namin. Ha? Hindi mo na matatakasan ang atraso mo sa amin. Teka lang. Magbabayad naman ako ng utang ko sa inyo eh. Huwag mo na kaming lokohin! Makalawang na ang taktika mong yan! Sandali ka lang makakabayad ng atraso mo. Pataling, anong gagawin niyo dyan? Anong gagawin niyo sa akin? Simple lang! Lalagyan ka lang ng gripo sa iyong tagiliran. At ito pa! Ha? Ha? Inay. Anak, narito ka sa ospital. Nakita ng itay mo, nakahandusay ka sa lupa, kaya mabilis ka niyang isinugo dito. Si Itay. Kung hindi dahil sa kanya, baka naubusan ka na ng dugo at tuluyan ang nalagutan ng hininga. Si Itay. Anak, kumusta ka na? Itay. Sorry po sa mga nagawa ko sa inyo. Sorry po. Kalimutan mo na yun.
Ang mahalaga, ligtas ka na. Sa ibinigay na pangalawang buhay ko ng Diyos, ipinangangako ko po sa inyo. Hindi ko na po ito sasayangin. Anak, Sisikapin ko pong maging karapat-dapat na anak para sa inyo. Dahil nakita ko po ang inyong kabutihan na sa kabila ng aking pagkukulang at galit sa inyo, hindi po kayo nagtanim ng kahit katitay na hinanakit sa akin. anak, mahal kita. Mahal kita dahil anak kita. Sorry po sa lahat, Titay. Sorry po talaga. Walang pagsidlan ang kasiyang nadama ko nang magkasundo na kaming dalawa ng anak kong si Dindo. Minsan ko pang napatunayang laging matimbang ang dugo kaysa sa ano pa mang bagay sa mundong ibabaw. Sadyang naging maaliwalas para sa aking pamilya ang lahat dahil sama-sama kaming nagdadamayan anuman ang problemang dumating. Ako po si Crispin, isang ama. Ang mga bituin ng radyo na nagsiganap sa ating palatuntunan ay sina Phil Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Angelo Alcantara, Rosana Villegas, Lionel Benjamin. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal kina Eric Lucero at Bong Buyar. Ito ay mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, isa na namang kasaysayan ang inyong maririnig na kapupulutan nyo ng aral sa buhay. Ito ay ang kwento ni Ligaya. Sampung taon lamang ang aking anak nang pumanaw ang aking asawa. Mula noon, mag-isa ko nang tinaguyod ang aking anak. Ngunit dahil walang natapos na pinag-aralan, nahirapan ako. Napilitan ako makipagsapalaran sa ibang lugar. Iniwan ko sa aking kaibigan ang aking nag-iisang anak. Napainom ko na po si Sir Pablo ng gamot, Ma'am Nelda. Ay, salamat Ligaya ha. Napakalaking tulong mo talaga sa amin. Bukod sa trabaho ba sa grocerya namin, may natutulungan mo pa ako sa pag-aasikaso kay Pablo pag narito ka na sa bahay. Napakabuti niyo rin po sa akin, Ma'am. Kaya naman gusto ko po yung masuklian. Mapalad kami't nakilala ka namin mag-asawa. Hindi man kami nagkaroon ng anak, ay para namang nagkaroon ng bagong miyembro ang pamilya namin nang dahil sa iyo. Ay, siya nga pala. May maganda akong balita sa iyo. Magandang balita? Oo. Napagkasundoan namin ni Pablo na ipakuha na rin sa iyo ang iyong anak. Kami na ang magpapaaral sa kanya sa kolehiyo. Talaga po, Ma'am? Oo. Para magkasama na kayo mag-ina dito. Total, malaki naman itong bahay. Maraming salamat po, Ma'am Nelda. Talaga pong matagal ko ng pangarap na makasamang muli ang aking anak. Kaya maganda ka. At uuwi ka ng probinsya nyo sa Makalawa. Opo. Isasama mo na rito ang iyong anak. Nadala ba lahat ni Ligaya yung mga binili mong pasalubong niya sa kanyang anak? Binigay ko lahat, Pablo. Iniwan niya yung iba rito. Konti lang yung dinala niya. Ay dahil nga pupunta din naman dito ang kanyang anak. Mabait at tapat niyang si Ligaya.
masipag, mapagkakatiwalaan pa. Tama ka. Kaya hindi na ka panghihinayang tulungan eh. Sana minahal na rin ng kanyang anak ang maganda niyang pag-uugali. Mildred! Ay! Ligaya? Bakit bigla ka pumarito? Hindi mo sinabi na darating ka. Gusto ko kayong sorpresahin, lalo ng anak ko. Ha? Miss na miss ko ng anak ko. Nandiyan ba siya? Kung ano eh. Ligaya. Ligaya, huwag ka sana magalit ha, pero lumayas yung anak mo eh. Ano? Kailan pa? Bakit? Nito lang. Napagalitan ko kasi siya. Oh. Kasi naman ang tigas ng ulo eh. Puro barkadang inaatupag. Akalain mo ba namang nagdamdam pala siya? Ayun. Basta na lamang lumayas. Oh, Diyos ko. Nasa na kaya ngayon ang anak ko? Nasaan na si Paul? Yun po ang sinabi ng kaibigan ko si Mildred, ma'am. Sir, hindi raw niya alam kung nasa ang anak ko. Huwag ka nang umiyak. Hayaan mo. Tutulungan kitang mahanap ang anak mo. Totoo po. Oo. Di ba may picture ka naman niya? Oo po, meron po. Maaari kang tulungan ng ma'am mo na manawagan sa mga estasyon ng radyo. Oo nga. Para mahanap mo ang anak mo. Sige po, sige po. Sabihin niyo lang po kung kailan natin gagawin. Sana naman hindi mapahamak ang anak mo. Yun na rin po yung pinagdadasal ko sa Diyos. Naisip ko lang, mapagkakatiwalaan ba talaga yung pinag-iwanan mo sa iyong anak? Sir Pablo? Baka kasi siya pa ang dahilan, kaya umalis doon ang anak mo. Handa ka na ba sa larat natin, Paul? Aaminin ko, kinakabahan ako, Douglas. Ano? Anak naman. Ngayon ko lang ito gagawin eh. Alam mo naman, bagong saltala ako sa grupo mo. Dati, nangangalakal lang ako para mabuhay. At ako ang tumulong sa iyo, ha, Paul, ha? Para mabuhay ka na maayos. Binigyan kita ng mga damit ko. Pinakain. Pinatira rin dito sa tinitirhan ko. Hindi ko nakakalimutan Kaya yun. huwag kang kabahan. Ako bahala. Sanay na ako sa trabaho ito. Saan ba tayo magnanakaw? Malapit lang dito. Madali nating mapapasok ang bahay na yun. Dahil sinubaybayan ko ang kilos ng mga tao ron. Nakapanawagan na kami kanina ni Ma'am Nelda sa istasyon ng radyo. Kung sana naman marinig yun nung nakakakilala kay Paul. Sana sabihin sa kanya para magkita na kami. Oh, Diyos ko. Loobin mo po na magkaroon ng magandang bunga ang ginawa namin ni Ma'am Nelda. At higit, sana po nasa mabuting kalagayan ang aking si Paul. Hindi ko po mapapatawad ang sarili ko kapag may masamang nangyari sa kanya. Oh! Shit! Bullshit! Douglas, bakit ka nagagalit? Alak lang. Sino ba yung kausap mo sa cellphone? Pesting si Bobot! Ano sabi? Hindi raw siya makakasama mamayang gabi. Dahil may trangkaso daw ng loko. Mabigat ang katawan. Puwisi talaga. Unawain mo na lang. May sakit naman pala. Ano pa nga ba? Hindi ko naman siya pwedeng pilitin. Baka sumabit pa tayo dahil sa kanya.
Nagagalit lang ako dahil kung kailan malapit na ang lakad, tsaka pa siya nagkasakit. Paano kaya yan? Mamayang gabi na ilakad natin. Walang magbabago, Paul. Tuloy tayo. Pero Douglas... Huwag ka na nga tumutol. Kailangan natin ng pera. Narito na tayo sa bahay ni Aling Nelda. Laki ng bahay. Oo. Ang daming magagandang gamit. Natural. Mayaman eh. Sumunod ka sa akin, ha? Pupuntahan natin yung master's bedroom. At, Douglas... Sabi ko, sumunod ka na. Dahan-dahan lang ang kilos para hindi sila magising. Sino kayo? Bakit narito kayo? Douglas, may babae. Oo nga. Naku, binuksan pa ilaw. Peste! Dito! Hindi. Kung hindi, Ang babae. hahatasin ko kayo nitong dala ko pamano! Saan ka ba, Masyabol? Hindi maaari, Douglas. Halika na. Umalis tayo rito. Kaluloko ka na ba? Paul? Loko. Ikaw? Ikaw ang magnanakaw dito? Paul, patayin mo na siya. Kilala ka niya. Sasabi tayo. Hindi ko pwedeng gawin yun. Nanay ko yan. Umalis na tayo rito. Hindi ko makapaniwala. Nanay mo pala yung tauhan nila Aling Nelda. Hindi ko rin alam na doon siya nagtatrabaho. Anak mo. Kasi sa cellphone ko lang siya nakakausap eh. Bihira lang, sandali pa. Kaya hindi ko naman nasabi sa kanya ang pagmamalapit sa akin ni Aling Mildred. Buti ka pa, may nanay pa. Douglas, Sige na, puntahan mo na siya. Huwag mo sayangin yung magandang pagkakataong ito na makapagbagong buhay pa. Paul! Oh, salamat anak. At nagbalik ka. Alam mo bang nanawagan na ako sa istasyon ng radyo para lang mahanap ka? kung gano'n, alam niyo wala na ako kina Aling Mildred. Nagpunta ako doon para nga kunin ka na. Pero ang sabi niya, lumayas ka dahil napagsabihan ka niya. Hindi totoo yun. Ha? Sinungaling siya. Anong ibig mong sabihin? Naging malupit siya sa akin, ay. Ginawa niya akong alila. Ano? Tuwing tatawag ka sa kanya at nag-uusap tayo, nakabantay siya para hindi ako makapagsumbong sa inyo. Napakawalang hiya pala niya. Ginamit niya sa sugal ang perang ipinadadala ninyo. Oh, Diyos ko. Hindi na siya naawa sa'yo. Napakasama niya. Hindi ko rin natapos ang high school dahil pinatigil niya ako at pinagtrabaho. Hindi. Pero ang hindi ko na kaya ay ang ibenta niya ako sa pinagkakauntangan niyang bakla. Kaya lumayas ako sa bahay na Oh, anak. Patawarin mo ko. Nagkamali pala ako sa pagtitiwala sa kanya. Sasabihin ko kina Sir at Mamang nangyari sa'yo. At naniniwala ako, makakaunawa sila. Tutulungan pa rin nila tayo. Oh, Ligaya, bakit narito ka na naman? Walang hiya! Ah! Bakit ka ba nananampal dyan? Ano kasalanan ko? Ang kapal ng mukha mong tanungin pa yan. Nagkita na kami ni Paul. Sinabi niya na sa akin ang lahat ng ginawa mo sa kanya. Ah? Ligaya? Bakit mo nagawa sa aming mag-inay to, Mildred? Naging mabuti naman akong kaibigan sa'yo. Kaya kong tanggapin ang pananakit mo kay Paul. Ang hindi mo pagpapatapos sa kanya sa high school, kahit na nga masakit sa damdamin ko yon. Pero ang hindi ko matanggap, yung pinagbili mo siya sa bakla para lang magkapera ka! Ay! Ligaya, patawarin mo ko. Ginamit mo lang pala sa pagpapasarap ang perang pinadadala ko para kay Paul! Patawarin mo ko, Ligaya. Babayaran ko ang lahat ng yon. Kahulug-hulugan ko. Huwag kang mag-alala. Hindi kita ididemanda. Diyos na ang bahala sa'yo!
Sa tulong ni na Ma'am Nelda at Sir Pablo, nakatapos na ngayon sa kolehiyo ang anak kong si Paul. At kina Ma'am na rin nagtatrabaho. Salamat sa Diyos, hindi niya niloob na lubusang mahulog sa kapahamakan ng aking anak. Ako po si Ligaya, at ito ang aking buhay. Lagi niyang ginagantimpalaan ang kabutihan ng kanyang nilalang. Mga nagsiganap: Susan Robles, Lionel Benjamin, June Legaspi, Chiquit del Carmen Amor, at Rosana Villegas sa papel na Ligaya. Naglapat ng angkop na tunog, Jenny Mutia. Sa musika, Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant, Phil Cruz. Production Assistant, I'm King Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara. Sa direksyon nila June Martin Legaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay.